Hello, good afternoon Cyprus. Good evening Philippines. Welcome to my channel, Salsa Columna Vlog. Ayan mga lalabs. Tingnan natin ang mga ibon dito. Ang ganda. Ayan. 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 Ang cute nila. Ang tataba. Ang ganda po mga lalabs. Ayan. So pagmamasdan natin sila, ayan. Lalaki po at saka babae. Ayan. And then, ayan, nasa taas yung iba. Ayan. Ayan. Ayan po ang mga manok dito, ang tataba. Ayan. Cory, you have food for the chicken? Ha? Tik, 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 tik. Papu, you have food for the chicken? Leo, Pai, Fai. Oi, Leo, mono Leo, Etsi. Jame. Ay, siyalo. Mono jame. Yan po ang may-ari, si Lolo. I said I want you live, Cory? You live? No. Cory, can you open because the Wi-Fi? Can you open the door? You speak. Can you see him? Ayan po. Tik, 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 tik. Ayan. You put Cory racks, Cory, tudi. Yes. Tudi. Papu. Tilo, Papu. Tilo Wi-Fi. Tudi, itsi. Prisa. Papu. He's not understand. Aniksi. Tudi, ini si, ini si. Hindi alam kasi ng matanda kung anong ginagawa ko po, kaya pasensya na po mga lalabs ko dyan. Etsi, Cory. Ela, Cory. Down, no, down. To no, close the wind. Pasensya na po sa English. Hindi po tayo lumaki ng English. Oy. What is? Ne. Mono jame. Wala.
Ayan po, parang nasa bundok lang. Bundok talaga, nasa bundok talaga kami. Kaya lang parang, ang feeling ko parang nasa probinsya. Alam niyo yun mga lalabs. Oo naman na. Oo. Hindi nga. Sila sana yun, Nisi. Ano, very nice. Ayan po mga lalabs, ang tataba po ng mga kalapati. Kalapating mababa ang lipad. Ayan, nakakatuwa. Mga alaga po nila dito. Hi Kuya Lino Carmen, my cousin. Ayan, alaga po nilang mga manok. Karis. Kasi kami. Hi Romel. Romel Columna. Ayan, nakakatuwang pagmasdan. Feeling ko nasa baang ako mga lalabs ko. Yung mga nakakaalam dyan kung saan yung baang. Baang Masbat eh. Ayan. Feel na feel ko siya nung araw na maliliit pa kami. Sa lolo ko noon, dami nilang manok. So ayan, sarap tingnan. Nandito kasi kami sa pinakatuktok ng bundok. Kaya, ayan. Sarap ng feeling, no? Ayan, dito tayo. Gustong gusto ko yung ibon eh. Ayan. So, hello Ayan. Ayan mga alaga ng mga kapitbahay namin. So, ayan, nagpunta ko rito para mag-video lang talaga. Ayan. Lalaki nila, Diyos ko. Ayan. Hi! May itlog na yata ito eh. Ang taba. Nanliligaw siya. Nanliligaw siya. Oh. Ayan. Oh, nanliligaw siya. Ah, cute. Diyos ko, ang taba mo. Hello. Ayan. Taba naman ang alaga nila. Sagana sa pagkain. Ayan.
magdara ka pa uli. Adiyo, Diyos ko. May bayad man ini sa aeroplano. Ano no yun? Taba. Hello. Babait niyan. Nahawakan lang nila. Samantalang ako takot. Ayan o. Ang cute. Ayan. Let's sa labas. Sarap ng feelings dito. Ayan. Ang may-ari. Say hello, Papu. Hi, Yasas. It's not babay, Papu. Yasu, Eitsi. Yasu. Yan po ang may-ari ng mga hayop dito. Ayan. So, ayan po. Alaga niya po yan. Tanda na si Lolo. Nasa 87 years old na ito. Kapitbahay po namin. So, dito tayo sa labas. Ayan. Alam nyo guys, nung araw, ayan, pag yung lolo ko maraming mais, tapos ginigiling, ayun, laging umaga, magigising ng umaga, mga alas 4, alas 5, ayan na, tatawagan na yung mga manok, maglalagay ng pagkain. So, sarap ng feeling, no? May sobrang init dito sa amin, no? Ayan. Alas 2 po ng hapon dito, mga lalabs ko. So, ayan. Papo, isyap ga. Isyap ga. Isyap ga. Pusa. Pusa, pusa. Diyo. Diyo, tudi. Ah, oo nga, nakita ko. Ayan o, may itlog nga siya. Skwanta ba? Pusa, Papo. Hello. Can I go inside? Okay. Diyos ko, makikiusyuso lang talaga ako. Okay, meron nga. Okay. Ishimura. Oy. Hello. How are you? Uy, Diyos ko. Papo. Hello. Hi. Oh my God. Diyos ko po. Ayun na, nagsitakbuhan na sila. Diyos ko, tatabahan nyo naman. Sana meron din ako dito sa bahay. Ala. Hi. Hello. You have 2 eggs. Ay, Diyos ko, ang tapang niya. Hi. Papo, you see? Hi. Hello. Yeah. She have eggs. It's new, Papo. Tudi, Papo. It's new. Monotora. Oy. Hello. Can I touch? Hi. Hello. Pwede pa hawak. Kung tatabaan nyo naman. Hi. Come here. Taba mo. Taba. Oryx Higante. Ayan. Hello sa mga nanonood. Magandang gabi po sa Pinas. Ayan. Good afternoon dito sa amin. Ay, Diyos ko. Kagigil nyo. Siguro kung sa bahay to. Sarap laruan. Yan. Hi, Lea Basas. Hi, Batch. Lori Jean Tabigi. Oh, love silang dalawa, oh. Makikikismis tayo. Yan. Wala na. Umalis na yung babae. Oh. How are you? Hi, Ne. Ayan, pumunta ako sa kapitbahay namin kasi ang dami nilang mga alaga. Ayan. Sarap na laruan.
kapoy, shallow, tudi. Oy, tudi itso. Etsi. Mesa. Oy, jami. Ah. Cory, say hi. You live? She's my friend. Kaibigan ko po siya, taga Nepal. Siya po ang nag-aalaga ng matanda. Yung asawa nito, ni Lolo. Siya po ang nag-aalaga. Kasi may sakit. Ella, tik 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 tik. Ella. Tik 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 tik. Tura oy. Ne. Ayan na. Mais din talaga yung ano, pambahog nila oh. Mais din eh. Ano? Nakikita ba? Mais din eh. Ayan oh. Ayan oh. Giniling na mais. Yung binibili sa tindahan. Ayan. Ayan, so pinakawala ng matanda yung mga manok. Ayan. Sarap magkaroon ng malapad na lupain tapos meron kang ganito ano. Sana all merong lupain malapad. Ayan. Ayan, cute na mga manok. Papo, isi tumata jame. Isi tumata jame. Oy. Tumata dudi ni. Oy, dudi. Ne, tumata. Sabi ko may kamatis dito. Sabi ni Lolo, hindi raw yan kamatis. Ayan po. Oh. Ayan parang kamatis eh. Tudi. Tumata tudi. Oy. Hindi raw kamatis yan, pero ang alam ko kamatis yan. Handa kasi. Ayan. Free din sila. Pagdating ng hapon, mga 6 o'clock, ayan, pinapapasok na sa loob ng kulungan. Feel na feel ko parang nasa baang ako, mga lalabs. Ayan. Sana buhay pa si tatay at saka si nanay. Sarap din balikan yung buhay na ganito, no? Maraming manok sa kapaligiran. Wala. Diyos ko, sabi ni Lolo, bula. Anong salita ba yun? Greek. Ang ibig sabihin ni halik kayo. Ayan, so pupunta tayo sa loob. Si Ala. Ne. Ayun na, nagsilpara na. Ayun na. Ayun, may ano din sa taas eh. Hello! Dito naman tayo sa rabbit. Cute nila, no? Malalaki na sila ngayon. 12 yan eh. 12 yan. Lahat. Hi, Ann Carmen Dalano. Ayan mga lalabs. Sorry. If I take one,
it's good if I hold one. And you catch too? You like? No. Can you hold little minute? No, see? It is to the air. Daxi. You see, You make after it, see? die. Yes. No run. Oh. Air. You catch to air to the. How? Yes, yes. Make like this? Ne, make it. Oi. Oi, dami now, no sister. No. No, after die. Oh, yes, Let's see. No. Yes, to the catch to the. Jame. Ne, dami. Ne. Ne. No press. Very. That's it. Let's see. Look, guys. Yes. This is. Oi! What happened? You know, like cut. The finger, like too much. Yes, I know. It's very long the nail. Hi, Ate Helen. Ito na, nakakatakot naman to. Ayan. Ang dami nila, oh. Sarap maglaro. Bibili nga ako nito sa bahay. Sarap din eh. Kahit ano kinakain. Can you give me grass, Leo? Glass? No. Tudi, little. Tudi for the rabbit mo. Together, Papu. Ah. Ayan, bibigyan ko siya ng damo, mga lalabs. Tingnan natin kung paano kumain. Ayan, kain na kayo. Ito nagtatago. Ayan. Kain na. Diyos ko na, ano ba? Ano ba ito, kugon? Where you take this grass? Down? The mountain? Oh my god. It's very far. Ella. Eat. Ella, eat. Ella. Tingnan natin paano kumain. Kain na kayo. Diyos ko, nagsitago na. Ano ba? Nahihiya ka? Halika dito. Ayan. Cute niya. Oh. Come here. Ayan, maglaro tayo. Halika dito. Ay! So, ayan. 6 po sila. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 6. Andun yung isa sa ilalim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Yung taing niya parang ano, alam niyo yun guys, yung parang buto ng ano, ng papaya. Ayan Ayan pagmasdan nyo. Yan po ang tae nila. Yan. Parang buto ng papaya, no? Gusto ko yan magkaroon sa bahay, pero gusto ko puti. Maganda kasi yung puti. Kulay gray siya. Ay, Nonoy. Nandito ako sa kapitbahay namin. Kasi ang dami nilang alagang hayop. Ayan.
Sarap paglaruan, no? Nakikita na yung kamay ko sa camera. Nunoy, Diyos ko, naglalaro ako dito sa mga halaga nilang hayop. Gusto ko puti eh. Ayan. Hi, ayan, kumakain na siya. Ayan. Pagmasdan natin habang kumakain. Indera, how many months this rabbit? How many months now? 2 months? You want to sleep? You want to sleep? You want to sleep? No. Hmm? Ah. Ayan, kumakain siya. You know, if you take this grass, it's very, you will, you know, you make like this. How to cut this? You make like this. No, I put them Gloves. and scissors. You know scissors? And you have jacket very, very strong. Very difficult. Ayan. Papakita kita. Say hello, Cory. Hi. She's from Nepal and she give the food. Siya po ang nagbibigay ng pagkain dito sa rabbit. Ayan. It's very difficult to take the grass and you will bring here. I know. I leave it. It's very difficult her job, but what can we do? Little time. If finish the virus, you can find another job. Now it's very difficult to find work, you know, because it's lockdown. If finish the lockdown, you can find another employer. Don't stay here because it's very poor to see, you know, and it's very difficult for you. You know, you walk in the mountain like that. Me, I only stay in the house. I never walk in the mountain like this. You clean this all? In this every day you clean? How you clean this? You put water? Or you make scuba? And AC. No. Very difficult. Hmm? But no. All the people like that. Even you work very hard, but After I leave this house, after reach to the laptop, and 2 months I didn't see. I think nobody stay here Everything because was too much not work. same. Yes. It is not such a understand. You care to the wife. You care, and after you clean these animals, you clean all. Oh my God. It's very difficult. It's okay if your salary is big, but the salary is very little. That's why. Ayan. Kumakain po sila. Ayan. Papo is good because I take the leave it Yaya because Yaya have sick. She have sick. So that's why. Sometimes she's very good, sometimes very crazy. But what can we do? Because you need work. Ayan po. Sarap maglaro, mga lalabs ko dyan. Diyos ko. Kailang nakakatakot hawakan kasi ang hahaba ng kuko. Ayan. You finish now, ne? You don't have work now. Well,
Come to eat. Ella. Come. Ne? What you eat for lunch? Ah, you cook? Me tomorrow I will cook this. You know, don't every day don't clean because it leave it. If she clean, leave it. She want to clean, leave it. And you go another place to clean. You know all the people something crazy. You will clean and no satisfied. Leave it. No everyday clean. Me everyday I wake up 9:30 in the morning and after I make breakfast I will cook for lunch. After I finish it and then go to sleep. What time sleep you yesterday? Yesterday I think I sleep last night I think 12:30 because I called to my husband. I called to my husband. That's why you will see I am online in the Facebook because I talk because you know it's different that time in the Philippines and here. No, put water inside. No, My even I wash. oh, No put water inside. No, my I careful to no put water inside. You know. my was all after that That's why. Ayan, ang cute nila kumain, no? You know, the children is very happy for the animals like this. Oh, if my grandson here, ni. You know, like the cat. Yes, I will buy this. You know, no very expensive this in the Philippines. Ni. no, you guys need to I think 300. Guys, ay, sa mga ano po diyan, magkano po ang rabbit sa Pinas? 350 yata ano, yung maliit lang. Kasi dito magkano isa dito? How much? How much? price? Ni I don't know. This papu is me. 10 euro? I don't know. No understand English, Papa. Yes. Don't speak. Papa only Greek. Very nice. That's why I give food. Eat. What is that? Cory, be careful your hands. You know, they have something, you know, like needle. Oh. Kailan? Ayan. Hadi eat, Cory. Eat. Alam niyo po guys, yung Cory dito, Cory, yung naririnig niyo pong Cory, kapatid po yan. Cory. Ella, Cory, kapatid po yan. Ella, kapatid. Ella, halika dito. Ella, yes. Papu, no, maybe after run. Hoy. Hoy. Pinahirapan niyo pa ako. It's very difficult to take the video, so now it's okay. Oh my God. Karis to Papu. Ay, ayun na, ang babait ng alaga nila, oh. Ayan na siya. Pinakawalan. Oh, ang galing. Tuti papu, Ayan ang may-ari every time. po. Yes. Yan ang may-ari. That's dami. Any sip hi tuti. Yan ang may-ari. I give food. So, yan. Eat. Cory, you sit. We have internet? We have no. You put music. It's no good your what's now? Now Stop. good. No. You put I say little narrow see. No, Oh, after you have rice. no.
if you have rice, put inside this. You make like this the rice and put inside, and after leave it. And after No, now wait. Now Galo. Very nice, baby. yes. See this week, you what you want, you give Issy. And it's okay, I like aloo. And she give me. I think. They have aloo really. Too much. I don't know. They Papo give. understand. Papo, give me this. I will bring in the Philippines. Telly. 이거 Ni. Hola. To the Meghalaya. You, Oh my God. if you got the You give me Philippines, Papo one month all. after, too much big. 얘는 준비하라. Pusa, Papo to Diola. Pusa. Tinatanong ko si Lolo. Ilan to lahat? Papo, how much the one, Papo? 2D. Monoena. Deka ibro. 세리프. Ha? 세리프. Pira? 한편. How much, Papo? Pusa, Mega. 2D. Monoena. Meghalaya is it? 메갈로. Oy, tura, mikra. Pusa. 에미카. Deka ibro. 어이. 나도. Pende ibro. 옥도. Okto, 8C. Ah. Sabi ko magkano? 8 euro daw po. 8 euro. So, sa Pinas, kumpara is 얘는. 8 euro. And Meghalaya, Bapu? Nasa 700 plus mga palangay. Thanks, Bapu. Kasi. Bawal naman ito magdala sa airplane. Diba? Magbabayad ka ng malaki. 어디 빨리 배다. 플라노 맞을수. Hayate men. Ha? 빨리 배다. 플라노 맞을수. Oy. Only joke, Papo. Good. Very good. You see? Yes. Oh my god. Can't understand. Oh my god. Hawakan nga natin. Naman. Hello. Hello. Mahahaba kasi yung ano. Oy, Diyos ko. Kawawa naman yung kamay ni Lolo. Tanda na talaga. Ganyan din tayo na. Pagtatanda na tayo. Sa sobrang trabaho yan. Siya po ang may-ari. Parang Santa Claus. Dentro signora. Grazie sul trosi. Mas gusto ko nito yung kulay puti. Tilo pa po, aspra. 아빠는 White ni aspra. White? In Greek. Yes, aspra. Aspra po is White yan is kulay now. puti po sa kanila. Before yes eh. Aspra ang pag sasalita. Eh si aspra. Mayroon ba kayong puti, kulay puti na rabbit? Yan. Tudi pa po bulam ikra. Tudi. Ayan. Oh, 8C. Oy. You know like that? That. Yes. Yes. I know. Come. Only like that? Oy, after that. 그다음에 Dami. Let's see. Ela. Oy. Kan. No. 8C pa po. 8C. Oh my God. Ay, Diyos ko. Parang pusa. Parang daga. Daxi, Karisto. Yeah. Daxi. Punta tayo doon sa ibon. Ayan, pinakawalan.
Ayan. Sobrang init po. Tik, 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 tik. Ayan, mga manok po nila dito. Ayan. Ang kabilang mga ibon. Ayan. Bubuksan natin. Hello po, Ma'am Heidi Duran. Ayan, nangangapit bahay po ako dito. Kasi ang dami nilang alagang hayop. Ayan. Hello. Hi. Ayan, may itlog po siya. Parang nasa Pinas lang po, ano? Kung tataba nila. Papo mono to di ola. Mono ola, etsi. Hindi siya ala, etso. Eshi bula. Gusto ka lalaki. Ayan. Wala po akong magawa kasi mga tulog yung alaga ko. Kaya ako naman nangapit bahay. Ayan. Ganyan ang buhay ng OFW. Hello. Hi. Ayan, may itlog po siya. Hello. Ayan, ang itlog niya. Ayan. Ayan ang pagkain nila. Daming pagkain. Gusto ang tataba nila. Hello. Ang taba. Sana meron din ako nito sa bahay. Hi. Sarap maging bata, no? Tudi alo. Exo. Uy, dyan may mesa. Mesa? Mamala. Ayan, meron nasa labas, oh. Baby pa siya, oh. Nasa labas. Ayun. Mana. Telemesa. Telemesa. Bueno. Ayan.
Sarap mabuhay dito sa bundok, no? Ayan. Ayan mga manok nila dito. Yan ang kulungan ng mga manok. Ayan. Mabahong ipot. Dito lang sa labas. Tik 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 tik. Hola, Efie. Ah, jame. Isi alu papu, isi pai. Leo jame. Ang ganda ng mga ano, tataba ng mga. Ayan, tingnan natin si Lolo. Ayan. Sabi niya sa mga manok, umalis kayo dyan, umalis kayo dyan. Sarap pagmasdan, dami nilang alaga. Ayan. Nalala ko si tatay. Nung buhay pa si tatay, ang daming alagang hayop. Ang dami nila. Karamihan po nasa baba. Ayan. Tik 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 tik. Sarap mabuhay ng ganito lang. Yung tahimik, tahimik sa bundok. Tapos marami kang alagang hayop. Ayan. Delo, imesa. Delo. Daksi. Pinapapasok yung isang ibon sa loob. Yung bata pa. Etelo, papo. Etelo. Etelo. Ayaw niya, ayaw niya. Ayan. Mga manok nila dito. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Sarap pag parang bata lang dating. Ayan. Hi. Dami. Si mikra mikra ini sih. Oi. Dah si Papa. Paristo. Thank you very much. Let's go. Ayan, punta naman tayo dito. Ayan. Hello. Parang mga daga. Ayan. Mabigat. Ayan po.
Ayan. Sarap ng hangin. Ayan, magpapaalam na po ako mga lalabs ko. Thank you for watching. Subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel, Sel sa Kolumna Vlog.